Hey guys, it's been a while. Ngayon ulit lang nakaalis kasi nawala ako nakauwi. So it means na long weekend plus yung Holy Week. Kaya may chance ulit at makalabas with the fam. Hi, Adi. Hi guys. Saan tayo pumunta, Adi? Where are we going? And so ngayon punta kami sa beach. Punta tayo sa Patar, Bolinao. Last na punta ko doon, sobrang tagal na. I think it's been a decade. Mga 10-11 years ago. So hopefully smooth lang yung biyahe and hindi kami maharang ng mga checkpoint at pauwiin. Please like and subscribe. Please subscribe. There you go. Like and subscribe. So ito yung view namin habang kumakain ng or kakain pa lang ng McDonald's. And actually ito, dinala namin tong table, ito yung foldable table para hindi na kami mag-rent ng mga cottage. Hindi naman siya nagtitipid pero siyempre nag-iingat lang kasi hindi namin alam kung na-disinfect ba yung mga cottages na dito. And pinaga naman kami nila Manong dun sa information. Diba, Adi? Kasi ang rent pala dito, guys, sa mga cottages is 500 lang. Whole day na yun hanggang whole day siya hanggang 5:30 PM sila dito. So, sarap ng higa ni Manong. Chill na chill. And, Si Mama. so, tsaka nag-bound din kami ng food. So, ito, McDonald's. Mama na, mama. So mamaya baka mag-swim kami ni Adi and maglaro ng sand, I guess. Ganda ng yung beach, very calm.
Alright, laters. So uwi na kami. It's 5:30. Uwi na Dagupan. Nag-enjoy ka, Adi? And DJ Mama? Yes, of course. Always. Okay. Bye, Adi. Sabi mo. Bye-bye. Bye. Bye. Like and subscribe. Bye, Dad.